Hello guys, welcome to my vlog again, Alas Stress TV. Ayan, maliligo tayo ng ulan ngayon. Sama ko ang aking makulit na pamangkin. Minsan lang tayo makaligo ng ulan. Ayan. At sana subaybayan nyo kami mga idol, mga kaalas. Yan na yung pamangkin natin, no? Ayan, makulit kong pamangkin. Medyo lumiit na yung ano natin na katawan natin parang dahil yan sa sabon na binili namin and wala na natin patagalin pa, i-fast forward na natin para ayan kub agad kub boy kub man tayo dyan then kumain tayo ng barbecue at saka bumili tayong hotcake kanina. Pagkatapos ito tayo kape. Yan, hinugasan ko muna yung motor ko. Nagamit ko yung yung ulan para hindi masayang yung tubig namin. Mindset. Diba mindset? No? Tawa yung pamangkin ko mga idol. Ayan medyo giniginaw na kami. At parang minalas pa kami kasi tumigil yung ulan. Okay na, tapos na tayong maligo. Wala na ring ulan. At pasok na tayo. So ngayon tapos na tayo maligo ng ulan. So dito na tayo. Upo na tayo dito para mag snack ba. May snack. Snack muna siya, snack. Unat dito, may tayo dito. Hot cake. Saka may kape. Pwede na to pang snack. Unsa ni kita kuban day? Unsa ni? Cuma. Ito lang. May hotcake tayo dito. Gusto ko lang magpasalamat sa mga supporters natin dyan. Salamat kamay. May kamay. Maraming salamat pala sa pag-subaybay sa aking mga sa mga upload ng mga video. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta. At sa mga bago, sana hindi kayo sana i-subscribe nyo ang aking channel at saka i-follow nyo ang aking FB page. Yung mga idol, maraming salamat. Snack na tayo. Naulan sa labas. Walang gala muna ngayon. Pagpagod tayo sa sa trabaho, babawi tayo sa pagkain para masatisfy tayo ba? Ba? Sarap ng nila, barbecue nila doon sa kanto namin binili. Itong hotcake ito 3 peraso 10 peso. Okay na ito pang snack. Sarap, mainit na kape.
Yan, maraming salamat sa pagsubaybay mga idol, mga kaalas. At sana i-follow nyo ang aking page at saka i-share nyo ang ating mga upload ng mga video para mas marami tayong mapasaya at magkaroon ng maraming kaibigan. Ayan, God bless and always. Bye bye.